Hello guys! Mag-unbox ako ng mga nabili ko sa Trendyol. Trendyol is an online shop na parang Lazada or Shopee sa Pilipinas. So let's see what we got, what I got. Nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba ako? Parang sobrang layo ko. But that's okay. First is ito. Ito yung nabuksan ko na. Last week pa ata ito dumating eh. Clothing storage lang siya. Ganito yung itsura. Parang ang layo ko no. Lapit na lang kaya ako. Lapit tayo. Ito yung first. Ganun siya. Panglagay ko ng mga yung mga bed sheets namin na pang summer, yung mga maninipis. Second is, eto, alam ko to, laptop stand to. So, let's see. Ganito yung itsura niya. Kita nyo? Yes. I got it in color aluminum or gray. And oh, yeah. Na-open siya. And then what? And then, ganito. Ah, okay. And then this one, santo. So, eto, ilalak mo siya kung gaano mo paano mo gusto yung pagka tayo ng laptop. Tama ba? Wala namang instruction. Ah, yeah. 7 knots, lift, adjustment, comfort angle, and folding storage. Ang ganda nito ah. Try natin. Kunin ko yung laptop ko. Wait lang. Ito yung laptop ko. Pinili ko itong kulay kasi magka-color sila ng laptop. And then, like that. Yeah, ganda. Oh, parang ganun siya. Para makita niyo. Wait. Patong ko lang sa... Kita niyo ba? Dito ako pinatong sa order. And then, ganon. Gets niyo? Yeah. Ganda. Like it. Mapo-fold siya after pag tapos mo nang magamit. Pwede mo nang i-fold. Ano? And then, oh, di ba? Pwede mo rin kahit saan. Ganda. And may pa bag pa siya. Dust bag niya. Dust bag. Next is ito. If ever na hindi kasya sa akin, pwede kong isauli. Or ipa-refund. Ano to? Ah, ito yung jogger pants. Jogger pants ba? Yeah. Ganun lang siya. And then may pa-garter siya dito. Ah, ang ganda. Like it. Naka-sale to eh. Naka-sale yung mga ganun. Gusto ko yung mga ganito kasi komportable lang siya. And makapal siya sa loob. So, hindi ako lalamigin na agad-agad. Next is ito. Sa Trendyol, nila ata ito lahat eh. If I'm not mistaken.
ito yung partner ng jogger pants. Ganda nito. Crap. I-include ko yung mga photos ng model. Eee, cute. Yeah. Ganun lang siya. Crap. XL ba na? I think large lang yung order ko eh. Open. Open talaga yung sa dito niya, banda. Kita nyo? Open talaga. Yeah. But that's okay. Kasi may inner naman. Ito, partner. O, diba? And then next is this one. Hindi ko na maalala ng mga napili ko. Ito white. Next is... yes, excited. Ito ang excited talaga ako sobra. Ang ganda niya. Plain white lang na sweatshirt. Medium lang yung size nito kasi oversize yung peg nito. So, kasya na yung medium sa akin. And what is nice is may zipper siya dito sa side. Yeah, may pa-zipper siya. Yan, o-open. And then magle-leggings ka lang na o-open siya. Both sides ba? Yeah, both sides. Yeah, like that. Both sides pala may zipper. Yeah. Okay. Next is... Ito. Malaki to. Alam mo kung open ko naman siya kahit walang scissors na natin kayo. Kasi, andito pala yung yung barcode niya. So, hindi ko naman sa all if ever. So far, nagustuhan ko lahat. Yung ito lang, parang, I remember large lang yung na-order ko dito. Yeah. Pero XL ang dumating. Ito na. Pink naman tayo. Pink. Ma-pink si Tita. Yes! Ang ganda nito. And, naka-sale na din siya. Yan. Ganito lang din siya. Pa-crop to siya eh. Alam mo talaga si Tita, parang ang liit ng tummy. May pa-crop ang peg. And then may zipper. Ganun lang. And hood. Hoodie. Ang cute. And last, sa mga damit lang to lahat eh. And then ito. Ito yung coat. Ito yung coat na na-order ko. Yes. Minsan ako mag-unboxing ngayon kasi may parating pa na mga orders. Kaya lang ang tagal. Mag 1 week na to doon. Makeup room ko. Yeah. Parang manipis lang. Manipis lang to Manipis lang siya. Parang lalamigin pa rin ako. I got it in medium size kasi yung reviews is 1 size smaller daw pag kukuha. Ito yung coat. Ito yung pa-belt niya. Tanggalin natin. Pero manipis lang siya. Pero kung lalamigin pa rin ako, manipis lang siya, Try natin, ha? Try ko. Lagay ko muna yung pa-belt niya.
Feel ko maliit. Ito kasi. Feel ko maliit siya. No? Maskip siya sa may... Ito, oo. Na. Grabe. Medium lang kasi yung kinuha ko. Kasi sabi doon is... Or pwede na. Manipis lang yung susuotin ko sa loob. Makapal kasi yung... Ano ko, long sleeves ko sa loob. Ganun lang. And then boots. Or shoes. Let's see. Tingnan ko kung isa sa uli, i-return ko ba siya or hindi. Nagustuhan ko kasi yung itong pa-color niya dito na pa-fur-fur. Yan. Ganda, no? And yung kulay rin. Ang ganda ng color. Kung ganito lang, okay lang siya. Pero pag i-close, let's see, let's see. Okay. Asa na yung pan? Ito yung plastic niya. Yan po. Kung i-keep ko or not. And then last but not the least. Ay, nako. Ito yung frame or painting. Ang ganda. Ang ganda niya. May pa, ganito sila. And, tanan! Kita nyo? Ang ganda. White horse. Yan. Kita nyo ba? Parang yan, ganun siya. May araw kasi eh. Yan. Ilalagay ko to sa bedroom namin. Yung sa taas ng, ano ba to? Sa taas na, basta. Ang ganda. Yan ang laki niya. Mura lang to, nabili ko. Siguro 100 plus or 200 tele. Ang ganda. Hindi ko lang alam kailan to makakabit ng asawa ko. So, yeah. So far, I liked everything that I got from Trendyol. And there's more. Kaya lang ang tagal pa nang dumating. I'll just make another video of unboxing na pag dumating na lahat ng yun. You know what? I'm trying so hard to look at the camera kasi sa lens. Kasi phone nga yung gamit ko sa take ng videos. And sabi ng asawa ko, ano ba? Bakit yung mga videos mo nakatingin ka sa ibang lugar? Sabi ko kasi, sa screen ako nakatingin. Tinitignan ko yung sarili ko sa screen. Sabi niya, wag sa screen, dapat sa lens. Sabi ko, hindi ko maiwasan. Sabi ko, okay lang naman kasi first time ko lang din naman. So yeah, I'm trying so hard and sorry if yung mga past videos ko is nakatingin na nasa ibang angulo yung mata ko kasi I'm looking at my phone screen. Hindi pa kasi I'm not used in looking at the lens of my camera. But we'll get used to it soon. Alam mo, why not? I'll do a try on haul, no? Sige, i-try ko nga. Ito yung pink na nabili ko. And ganda niya. Diba? Ganito lang siya. Next is this one. Yeah. May pa-revealing siya, but it's okay. I like it. Ganda niya. Crop nga siya. Crop. Ganun lang. Ganito nga siya. And then, pwede mong buksan. Trinay ko yung mga nabili ko. And nagustuhan ko siya lahat.
Except for the coat na nabili ko. I think isa sa uli ko. And I'll get the large size. I thought this will fit kasi oversized nga yung peg ng coat na to. So, I got it in medium size. But, sadly and unfortunately, kasya naman siya sa body. It's just that hindi siya kasya dito sa may sleeves. And makapal rin yung, makapal yung sleeves ko today. So, hindi ko pa alam. But, let's see. Yeah. And that's it for my unboxing. Thank you for watching.